Hoya. Ito ang ganda. Ganda naman yan. Ano yan, kuya? Kalatiya na. Altea. Ang batawang ito. 1,200. Ganda. Parating ito. Dito na lang kuya sa malaki para Sige. wala nang heart nito, no? Pero pag may dumating na heart, ma'am, baka next week po, kali 200 siya, ma'am, yung variegated. Pero yung green, yun ang 150. Coconut husk, no? Gusto mo yun? Coconut husk yan kuya, no? Halika dito, may papakita ko sa'yo. Ha? Mix na lupa, ma'am. Mix ng lupa. Oh. Ng coconut husk at saka bungsoy. Oo. Lalaki oh. Oh, butterfly oh. Ganda! Hindi oh. Tingnan ko ugat kuya, pakita mo dito sa video. Sumikat ka sa YouTube. Pakita mo lang. Ayan, ugat. Oh, ugat na. Galing, no? Parang inipit lang sa coco husk, no? Kuya? Good. Parang inipit